What's up guys? Welcome back to another video. And today, pag-uusapan natin ang bagong labas ng Honda motorcycle, which is the new Honda Dio. Enjoy! Bago ang lahat, pag-uusapan muna natin ang history ng Honda Dio. Na-manufacture ito year 1988. Ito ay 2-stroke engine, 50cc, single cylinder tapos may electric start. May inilabas din sa India ng Honda Dio. Ang specs nito ay 110cc, air-cooled, 4-stroke, 8-valve, overhead cam engine. Meron itong electric and kickstart. Ang fuel capacity nito ay 6 liters. And this year, nilabas na din sa wakas dito sa Pilipinas. Ang price nito is around 49,900. So meron na itong 3 colorway na sports red, Jazzy blue, vibrant orange. Quick specs muna tayo guys ha. Ang Honda Dio dito sa atin is merong 109cc, single overhead cam, air-cooled, 4-stroke engine. Tapos meron siyang 7.89 HP at 7,500 RPM. And meron na siyang 8.91 Nm on Newton meter of torque at 5,000 RPM. So medyo malakas siya ha, compare sa Mio. Fuel system is carburetor of course, and engine oil niya is around 0.8 liter. So Honda claims na it can achieve 58.3 km per liter. So napakatipid niya sa gas. And ang weight niya is around 104 kg. Ang fuel tank capacity niya is 5.3 liters. Meron siyang seat height na 765mm, so medyo mababa lang siya. And 14.4 liter ang kanyang capacity sa U-box. So medyo malalim yung U-box niya mga boss. Pwede mong lagyan ng kahit ano, yung helmet. Tsaka mga boss, ang tire niya is around 10-inch lang siya. Tubeless tire siya. So ang kanyang braking system is front and rear mechanical drum brake. So ayan mga boss, quick specs ng Honda Dio. So kung ikaw ay nagbabalak na magkaroon ng motor o scooter na magagamit mo araw-araw sa murang halaga mga boss ha, recommended tong scooter na to kasi sobrang tipid nito sa gas at maliit lang siya. Kayang-kaya mong itong i-drive lalo na sa mga beginner pa lang sa pagmomotor. Sabi ng Honda, keep Dioing it. Kasi Honda Dio. So ayun mga boss, available na sa atin. Punta lang kayo sa pinakamalapit na Honda motorcycle dealer nyo. Tsaka yun, kumuha na kayo ng Honda Dio. At kung bago ka pa dito at gusto mong makita ulit mga ganitong video, i-click mo ng subscribe. Okay mga boss, kita-kita sa susunod na video.